Alam ko magkaibigan ako na pumunta na dito eh. Kaya nainganyo ako. So, ako lang ngayon mag-isa. Di ba? Walang ibang tao ngayon dito. Ako lang. Santa Cruz ano? Oh, Santa Cruz. Tingnan nyo. Yan. Grabe. Hindi ako makapaniwala na ako lang mag-isa dito ngayon. Time check 7:15 ng gabi. Grabe. Makikita ko dito yung pier. Parang pulang bato to. Pier ng pulang bato. Oh, pulang bato o Medellin. Parang ganyan, Medellin. Parang dito eh. Parang Medellin na to. Port of Medellin. Pero yung amin dito, nandyan lang banda. Nandyan lang banda. Yung amin dito, nandyan lang banda. Doon. Sa kabilang bundok. Makikita din doon. Ito dito makikita doon. Tapos lang. Makikita doon. Ang lamig dito. Ayan oh. Tingnan mo yung flag oh. Oh. Grabe ang lamig. Ang ganda pala dito puntahan paggabi. Walang ibang tao, walang maka-disturbo sa'yo. Oh, tingnan mo. Doon sa baba. Tingnan mo sa baba. Oh. Diba? Diyan. Oh. Diba? Ang dilim. Sobrang dilim. Diba? Sobrang dilim. Hindi ko makita yung baba. Wala. Pinuntahan ko lang dito. Open pa kasi ito eh. Libre pa. Wala pang entrance fee. Baka sa susunod lagyan to ng entrance fee. Parang ginawa kasi doon lang tourist attraction. Yan yung paniniwala ko. Lagyan nila ng entrance fee. Kasi hindi man bago pa to eh. Hindi pa nila na anong tawag doon? Hindi pa masyado maganda. Dinidevelop pa nila. Ang yung location nito is Barangay Kayang to eh. Kayang San Remillo. Madaanan to papuntang Barangay to. At papuntang Kayang Bugo. Shortcut papuntang doon sa unahan. Yung iskina doon papuntang Tuong, papuntang Kayang Bugo. Madali lang tong puntahan eh. Makita mo to sa kasada. Hindi ko nabilang kung ilang steps. Pero sakit ang paa ko. Na-miss ako kasi mag-isa na ako ngayon dito. Walang ibang tao. Narinig mo yung aso? Diba yung tahol? Umuungol. Yung oh! Diba? Parang may mumu. Hindi naman, wala mo. Tingnan mo lang, Santa Cruz. Merong mga upuan. Diyan, merong simbahan na maliit. Dito ko ngayon malapit sa
sa lights para makita yung mukha ko, makita yung kagwapuhan ko. Di ba? Hindi naman. Itingnan ko yung motor ko, baka mayroong tao dyan, pero hindi ko makita. Ang dilim. 7:20. Dito lang muna ako ngayon. Yan. Kasi doon madilim doon, hindi makita ang mukha ko. Pababa na ako, umuulan. Umuulan na. Tingnan mo, doon banda. Hindi ko lang kung makita yan. Yan. Dyan. Yan. Kita niyo yan? Yung mayroong red. Nagpakidlap-kidlap. Medellin yan eh. Port sa Medellin. Makikita dito. Umuulan na. Yan. Santa Cruz. Sa kita. Santa Cruz. Ako lang mag-isa ngayon dito. Di ba? Merong mga bulaklak sila dito. Tinataniman nila. Yan. Oh. Kita no, yung cross. Yan. Pababa na ako. Nakita niyo bang hagdanan? Diyan pababa ako. Nandun yung motor ko sa may lights na yan, yung mag-isa. Pero hindi masyadong makita, madilim. Kung makikita ko yung parang may motor. Madilim. Grabe. Na-miss ako ngayon mag-isa dito. Yan. Ganito paggabi dito. Diba? Nakita mo yung sa baba, yung mga bahay, yung mga naka-lights. Diba? Santa Cruz to. Santa Cruz. Located Barangay Cayam, San Remillo. Pababa na ako. Yung umuulan hindi man lumalakas, nagtaligsik lang. Malakas lang hangin dito. Malakas lang hangin dito. Malamig. Yan. Ang nagawa nila, hindi pa nila ma-develop ng maayos. Di ba? Pababa na ako. Tingnan rin. Santa Cruz. Yan. Grabe. Hindi pa nila na-develop ng maayos. Dito sa kabila. Dilim dito sa kabila eh. Bakasyon. Gumanda to dito. At maraming turistang pumunta na dito. Pag mangganda na to. Kaya yan lang muna. Uuwi na ko. Bye bye.